So yun mga kaibigan, punta tayo sa ano, sa lambat ni Buboy. Kasi naglambat sila ni Ai. Ang dami raw nakuha nilang ano, mga ano, isdang ano, tawag dito sa amin ni ano, araran, pero sa Tagalog nito banak. Isdang banak. Ayan. Dito tayo sa ano, sa gilid sa dagat. Ito na. Dito nila ginarahe yung ano, kanilang bangka. Hindi ako nakasama kasi natutulog ako. Ilang dalawa lang nung si Ai. Ayan o. Sobrang lakas ng alon. Pinirsa nila yung lambat nila, yung bangka nila, napakaliit. Lumaban sila sa alon. Nakahuli raw sila ng maraming isda. Ayan mga kaibigan. Ano? Ano? Marami? Ilitan na niyo. Ilitan na niyo dito. Tadi naman kamahit siya. Oo. Yan, nilalagay nila dito sa tabi. Hindi ako makalapit kasi malalim tsaka maalon. Daming huli nila oh. Dami. Oh, pumapasok na yung tubig sa bangka. Mapupuno ng tubig yan. Kailangan maangat pa. Grabe oh. Daming huli. Wah, talaga naman namuti yung lambat. Jackpot na naman ang Puging Buboy. Jackpot na naman. Jackpot na naman ang Puging Buboy. Kahit pagod sa malalaking alon. Ano? Papasukin ng tubig yan, mapupuno yan. Daming huli boy. Ano na boy, oh? Siraan ng bangka ni Buboy oh. Siraan na. Siraan na boy, ang bangka mo boy, siraan na. Kailangan maibog siya pag pinatuyo mo. Talaga naman oh. Pera na to. Pera na yan. Dami. Jackpot na naman. Dami isda oh. Dami isda mga kaibigan oh. Ay mga kaibigan. Oh, jackpot. Malaking pera na to boy. Malaking pera na yan. Saro lang tira yan oh. Saro lang, mauraga. Jackpot. Ayos na ayos. Barakal. Mapakalo din yan. Puro siran hanap. Makaraniwan ako yan ng siran hanap. Ito lang na. Ay, bulis na yun. Nila sa silo lang. Oh. Magis kilos na nga ni. Kilos na istorya kaya niya.
kilos na nga ni ho. May tanaw. May kwarta ka daw, baka na nag-5 Pato, no? Bait na pa yung permi. Magswerte ka ngayon, boy, ha? Yan, isa shoutout. Shoutout ka na. Swerte ka ngayon. Marami ka ulit. Na naman. Woohoo! Shoutout nga pala dyan sa mga Arimar boys sa Pilar. Dyan sa Pilar ay Christian Espadon sa Likod. Hindi ko alam pangalan mo, kaibigan. Comment na lang sa baba ng video. Sa next video isa shoutout ko pala. Ayan yung mga kaibigan nun, lalaki ng alon pero sinagupa nung dalawa kasi mataan nila yung grupo ng isda na yan. Maraming grupo raw ng isda, nabutan nila dun banda sa ano dun, malayo. Kaya kahit sa liit ng bangka ay nagpwersa silang ano. At okay naman, nakauwi pa rin sila kahit pumapasok na yung tubig dyan. Mabigat kasi marami silang kargang isda, siguro mga 20 kilos yung huli nila. Mahal ngayon ng isda eh. Jackpot, Sipuging, Boboy. Dami pala sa ilalim. Namumuti pala yung sa ilalim, oh. Oh. Ayos yan, mahal pa naman ngayon yan, boy. Mahal pa naman yan, magkano yan? 180, 1 kilo. Ba, malaki-laking pera yan. Lalaki ng alon. Kakarga mo yan, boy. Kakarga na lang yung bubo yan kasi malayo pa uwian namin. Dito lang kami pumarada sa ano, sa Bacolod, o yan, oh. Sa Kahuyan para tanggalin yung mga isda. Oh. Ano? Pamabasag yung bangka. Winawasiwas ng alon. Dahil nag-iba yung game mo. Yung isang bangka, iiwan na lang yan dyan kasi ano, nabutas. May butas yan. Ayan, oh, naglulusot. Lumulusot, may butas yung lalagyan nyo. Wala na, hindi na makuha yun. Grabe ang lalaki ng alon. Sige, ingat lang kayo, ingat.
Okay. Ingat lang, ingat. Malayo-layo pa. Naku po. Wala na. Pinasok na tubig. Pinasok na tubig yung makina. Nako. Nasabuyan ng tubig yung makina. Ako dito na ako sa tabi dadaan. Nako. Namatay bigla. Ay, okay. Buti na lang, umandar. Yun. Thank you Lord. Umandar pa. Sige, oh. Grabe. Ako, namatay na naman. Mga kaibigan, dito na ako dadaan sa tabi, bawi. Yung isang bangka, iniwan na lang namin doon. Sinabutas. Babalikan na lang yan bukas pag ano, natuyo na, lalagyan ng epoxy yung butas. O ayun na, hindi talaga umandar. Anong nangyari doon? Shout out sa Family Agos from Joel Agos. Shout out kay user GP Tohits. Shout out kay Wilbert Magallanes ng Occidental Mindoro. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Yun mga kaibigan, ang huli na Boboy. Daming banak. Hindi mo kaya anong sabi na parating ito? Tinasalo? Ayan mga kaibigan, ang huli nila Boboy oh. Sampalang ka ng isda. Ayan. So yun, mga kaibigan, hanggang dito na lang itong video. Thank you sa panonood. Bye bye. Shoutout sa inyong lahat.